maging simple. Para maging masaya tayo sa buhay at magkaroon ng kapayapaan, we've got to simplify. Balikan natin yung isang kwento sa aklat ng Lucas. Ang Panginoon ay nagpunta sa bahay ng magkapatid na Martha at Mary. May kapatid silang lalaki na si Lazarus at sila'y matalik na kaibigan ng Panginoon. Pumunta siya sa bahay ng mga ito para kumain at makipagkwentuhan. Minsan ay dumating si Jesus at maaari na marami siyang kasama kaya napilitang maghanda ng pagkain ang mga may bahay para di sa inaasahang bisita. Isipin niyo kung paano nagkagulo sa isang bahay nang may bigla silang dapat napakainin ng mga bisita. Di tulad ngayon, natatawag ka na lang o kaya ay order sa mga fast food para may ipakain ka sa iyong bisita o kaya naman ay may stock ka sa iyong refrigerator. Nung panahon ni Jesus, walang ganun. Walang food panda, walang grab, walang ref, walang frigider. So naghanda si Martha at pagod na pagod siya sa mga pangyayari sa kusina. Nakahalata siya na hindi siya tinutulungan ng kanyang kapatid na si Mary na nakasalampak sa sahig at nakikinig sa pagtuturo ng Panginoon. Hindi nakatiis si Martha at dahil close nga sila ni Jesus, lumabas siya at sinabi niya, Okay lang po ba sa inyo na yung babaeng yan ay hindi tumutulong sa akin? Ang tinutukoy niya ay ang kanyang kapatid na si Mary. Kay rami-raming dapat ihanda, dapat lutuin, hiwain, o kaya ay mga dapat iprito o kaya ay kailangan magkudkod ng niyog para sa gata. Pero si Mary hayon at nakasalampak sa sahig, hindi tumutulong dahil nakikinig siya sa Panginoon. Ang sabi sa Luke 10 verse 41 to 42, Ngunit sinabi ng Panginoon sa kanya, Martha, Martha, nababalisa ka at abalang-abala sa maraming bagay. Ngunit iisa lamang ang kailangan. Pinili ni Maria ang mabuti at ito'y hindi aalisin sa kanya. Hindi naman ibig sabihin nito na laging maganda yung mga tumutulad kay Mary at nagpapatay mali siya tuwing may trabaho. Katamaran na yun. Ang sinasabi dito ni Jesus, many things are not needful. Minsan, namamroblema tayo sa mga bagay na hindi naman dapat problemahin. Masyado kang maraming pinoproblema. problema. Kung walang pagkain, eh di wala. Eh pumunta-punta dun yung mga bisita, walang pasabi, eh wala pa namang text o tawag noon. Edi eh magtiis sila sa kanilang nadatnan. Kung ano na lang ang mayroon sa inyong bahay, edi eh ayun ang ibigay. Bakit kailangang masyadong i-elaborate ang mga ihahanda? We should learn to simplify. At ang part ng simplification na 'yan is to live Within our means. Dahil yung mga taong hindi nabubuhay sa kung ano lang ang kaya nila, ay humahanap ng gulo at disaster. Pag nabubuhay tayo ng lampas sa kakayahan natin, edi syempre, darating ang araw ng paniningil. Ang isang example dyan, sa dami ng nakikita natin sa social media ngayon, For example, na magandang make-up, magandang damit, at kung ano-ano pa na mga material na bagay. At bibili kayo, knowing na ang budget ninyo ay para lang sa pagkain, isang malaking kahibangan. Huwag kayong magpapadala sa mga nakikita nyo sa social media. Kung may nakita kayong magandang damit, edi maganda. Pwede nyong hangaan ang ganda ng damit. Kung may pambili kayong extra, bumili kayo. Pero kung hindi nyo kaya, wag na wag kayong magpapabudol sa social media. Maraming kabataan ngayon ang halos wala pang trabaho ang ihilig ng bumili ng mga kung ano-ano. Ang intindihin ninyo ay makapagtapos kayo ng pag-aaral at makapagtrabaho, mag-ipon at tumulong sa inyong mga magulang. Dahil may mga bagay na hindi nyo naman talaga kailangan. Hindi porke uso, kailangan yung sumunod o kailangan yung bumili kahit na wala naman talaga kayong pambili. Magkakanda utang-utang kayo at in the end, wala naman talagang pakialam yung mga tao kung ang sinusuot nyo ay signature, kung bago ang sapatos nyo, bago ang makeup nyo, may pilik kayo o wala, o may blush on ba kayo o wala. Huwag tayong mag-conform sa kung ano ang nakikita natin sa mundong ito. Dahil ang karamihan dyan, hindi naman talaga natin kailangan. Palamuti lang. Piliin yung gastosan yung inyong mga needs kesa sa inyong mga wants. Balik tayo don sa ating kwento. Kung ang kaya nyo lang ipakain sa inyong bisita ay saging o saba o kaya itundan, ay edi eh ayun na lang ang ihain nyo. Alangan naman mag-demand pa sila, eh sila na nga itong pumunta ng walang pasabi sa inyong bahay. Kung tutuusin, dapat nga ay may dala pa sila sa inyong pasalubong. It is important to simplify. Huwag kayong magpanggap na kayo si Superman o si Superwoman at kaya niyong gawin ang lahat. Mas magaan ang buhay. Ang pinakamahirap na dalhin ay yung may suot kang maskara, tapos hindi ikaw yun. Hindi ka magkakaroon ng peace. Because God accepts us unang-una, we should accept ourselves. And we should also teach people around us to accept us. Pero syempre, kung alam mo naman na napakasama ng ugali mo, kaya mong baguhin yan. Huwag mong ipagpilitan sa iyong kapwa na tanggapin mo ko, ganito talaga ako, chismosa, Masama ang ugali, mataas ang tingin sa sarili, plastik, mapagmataas at laging namimintas. Hindi ganon. Hindi ibig sabihin nun na ipatanggap natin sa mga tao sa ating paligid ang lahat ng ating kamalian. Kasi hindi na tayo gagawa ng paraan para ituwid ang mga kamalian na yan. In other words, be yourself. Mahirap ang nagme-maintain ng image lalo na kung hindi ka naman artista. Kung wala kang pera ngayon, edi eh wala. Pwedeng bukas, magkaroon na. Hindi kailangang mangungutang tayo para lang masabing meron. Hindi kailangang bumili ka ng bag na Louis Vuitton na halos hindi mo nga may spelling ang pangalan kung wala ka naman pambili. Kung hindi mo kaya at ipapangutang mo pa dahil sasabihin mong investment. Investment lang ang tawag doon kung may pambili ka at may sobra ka o kaya ay mayaman ka. Pero kung ikaw ay regular na middle class at hindi mo kayang bumili noon, hindi mo 'yon kailangan. Hindi mo masasabing investment 'yon kung ipinangutang mo pa. Bakit natin pipilitin ang ating sarili? So let's simplify. God bless us all.